100 lang yan, Suki. Pipinahin po po. Kaya boss?
Wala na yung buwan? Lefty po. $100 lang yan, Suki. Pipinahin po po. Dinalan mo po, lahat ng bago. Bulaklak.
Kaya makain last week po. Kaya Hindi tayo magtatagal. Magluluto pa ako. Kung so, ano yung bibilin mo kay Luca? Wala. Kaya ay makasanin mo sa lesson. Reading class, ang class. Babalik na ba? Sabi ko sa'yo. Mayaman siyang Sabi may tawad sa hindi na hilig.
Ako yung nag-decide kung ano gusto ko. Pindang damulat, tusino, longganisa,